What's up mga boy? Welcome back sa aking channel. Ako ay nagbabalik para sa isang tutorial dahil na-reach ko na yung 4,000 watch hours ni YouTube at 1K subscribers ay dahil gumawa ko ng mga slideshow lang. Habol ko kasi dun is views. So, dahil dun ay na-reach ko na yung 4,000 hours na akala ko sobrang tagal ko pang makukuha. Pero, ayun, nakuha ko din. Siguro, 2 months. Yung 2 months na yun, may pahinto-hinto pa. Hindi naman ako active dun sa 2 months. So, pero at least, ayun, na-reach ko na. Maraming salamat sa mga nakasipaan ko dyan. Alam nyo na ibig ko sabihin dyan sa mga small YouTuber na kagaya natin, na kagaya ko, alam nyo ibig ko sabihin dyan. So ayun, salamat. Sa susunod mag-shoutout ako. So ngayon tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng thumbnail sa Facebook naman, yung mga video nyo. Kasi ako nagpo-promote din ako ng video ko sa Facebook. Ina-upload ko siya sa Facebook page ko. And then, alam niyo na yun, ina-upload ko sa Facebook page. So, dagdag views. So, para ma-visit din yung channel ko. So, ayun. Parang ginagawa lang natin sa YouTube channel natin. Sa mga video natin, nilalagyan natin ng thumbnail. So, ganun din sa Facebook. Para mas attractive na ma-view yung mga videos natin. So, yun yung ituturo ko sa inyo. Napakadali lang nito. Okay? Simulan na natin. So, una, buksan lang natin yung browser natin kasi dun tayo, halimbawa, in-upload nyo na yung video nyo sa Facebook. So, naka-ready na yun. So, wala pang thumbnail yun, syempre. So, ang gagawin natin, buksan lang natin yung browser natin. Ako yung browser ko si Chrome, so open ko lang. Sa browser dun tayo mag-open ng Facebook. Ayan, mabagal si PLDC. Lag din naman. Antayin lang natin. So, makikita nyo yung tatlong dot sa gilid. Ayan. Dapat ay click nyo, dapat naka desktop site. Ito, yan, dapat yan naka-check or kung ano man settings sa Android nyo, pero alam ko halos parehas lang din yan. Basta i-check nyo yung desktop site, click nyo lang. So sa akin naka-check na, naka-click na. So ito, nandito na ako sa Facebook page ko na RealVads channel. So, ito yung video na in-upload ko nung matagal na to. Pero papakita ko sa inyo kung paano papakita ko sa inyo paano mag-edit. Okay. Wait lang. Ito mahirap pag naka desktop view. Yung mga pinipindot-pindot, kailangan pa i-zoom para lang mapindot na maayos. So mabagal yung internet ko. Wait lang guys. Switch ko na lang muna sa data. Wait lang. So magde-data na lang ako para mas mabilis. Ulitin natin. Ayan. So andito sa gilid yung aking channel, RealVads channel. Dito ako may in-upload na video. So, click ko lang siya, puntahan ko lang. Then, dun, click ko lang yung mga post kasi nandun yung mga video. Ayan. Wait lang, wala pa. So, ayan. So, nandun ako sa post. Makikita ko na lahat ng mga nakalagay sa akin channel. I mean, dito sa page.
Sobrang dali lang nito. Ano lang siya, yung parang settings lang siya sa gilid ng video. Halos pare-parehas naman tayo ng ng interface or ng itsura. Kaya di na kayo mahirapan hanapin yan. Ang ubo ko. Ayan. Kagaya nito. Oh, image lang pala siya. Pero parang ganito yung mangyayari na thumbnail. Ayan. Magiging ganyan yung thumbnail ko kapag sa video. Ito. Ayan. Image lang din yan. Pero para ito. Ayan. Ginawa ko na tong thumbnail. Nakita nyo? Video na siya. Hindi na siya image. Tulad nitong girlfriend ko malupit mag-drive. Yan. Ano lang siya, image, then nilagay ko lang yung link sa caption para papunta sila sa YouTube channel. Pero itong isa, anong tawag sa maliit na bata? Ayan, ito ay video na siya. So, yung nakikita nyo dyan, ayan na yung pinaka-thumbnail nyan. So, paano ko siya ginawa? Makikita nyo yung tatlong dot. Ayan, i-click nyo lang. Then, edit post. Ayan, makikita nyo. Ayan o, thumbnail. Kita agad. So, click lang natin. Ayan. I-click nyo lang tong parang black part na to. Ayan, kasi meron na ako eh. So, hindi ko na siya gagawin. Pero, ayan lang siya. Pag click nyo yan, may nakalagay dito eh. Ewan ko lang kung upload. Wait. May nakalagay siya dito na upload a photo ata o add a photo, add a thumbnail. Basta, nandyan lang naman siya sa thumbnail na yan. So, after nyan, pagka-upload nyo, click nyo lang yung gusto nyo thumbnail, then save. Yun na yun. Ganun lang kadali, guys. Kailangan natin ng thumbnail, alam nyo yan. Parang sa YouTube channel natin. So, pag magpo-promote, ayan. Yun. So, ganun ko lang siya ginawa. May thumbnail na siya. Basta naka-desktop view ka lang. At dyan yung makikita yan sa right side. Ayan. Desktop site. Naka-check siya. Ayan. Dun yung makikita yung thumbnail na part. Ayan. So, ayun na. Ganun lang, guys. Anyway, maraming salamat.